Welcome na naman sa isa na naman ng mukbang. Kakain tayo ng pan. Na. Fried chicken. Ay, nako, pamang. Ganun po na. Why? Let's show them. The siomai. Hello kayo sa The kangkong. Wala silang kangkong. Wala akong kinakain ng kangkong. Sweet and sour. For adults. Ang sarap-sarap na ito. We're on Ito, diet actually. dito niluto. Pinadelivery lang to. Nagbibiro lang daddy ko. Kumain na ta. Sarap. Ba't pa ako lang hangin? Sarap. Mads, galing ha? Siyempre. Nagaya ko ng malaking tubo. No. Ay, no. Nagagaya mukbang eh. Pang matanda lang yun. Yung siopaw for merienda. Siopaw. At drinks ko. And favorite ni baby ang Chicharon. Chicharon. Lahat ba yan? Puro ganun? Puro jabalay? Para makita yung gravy. So right, nakita na nila. Gravy. Ay, nako, dapat ano. Nako. Ay. Ayan. Ang favorite kong gravy sa lahat ng mundo. Eh, gulay. How's the food? Ang sarap. Nakita ba? Yung isa pa. Okay guys, thank you for the watching. And subscribe my build video. Bye.